10 pinakamalalaking barko sa buong mundo. Yo, what's up guys? It's Clark TV here. Ang barko ang isa sa mga paraan upang makapaglakbay ang mga tao sa gitna ng karagatan. Maliban dito ay ginagamit din ito upang magdala ng iba't ibang klase ng produkto o mga cargo mula sa isang bansa patungo sa isa pa. Sa paglalakbay na nakasakay sa barko, makikita mo ang magandang karagatan na asul ang kulay. May mga higanting barko na naglalakbay sa malawak na karagatan sa bawat sulok ng mundo. Ang mga ito ay mahigit 10 beses na mas malaki kumpara sa mga regular na barko at talaga namang mapapatingala ka kapag nakita mo ito ng malapitan. Handa ka na bang malaman kung ano-ano ang mga barkong ito? Kung oo, ay atin ang simulang pag-usapan ng 10 pinakamalaking barko sa buong mundo. Number 10, Nimitz. Sa mga palabas na may action genre, madalas makakita ka ng mga barko na kayang magsakay ng mga aircraft na ginagamit kapag may gera. Tinatawag ang mga barko na ito bilang Nimitz at ang pangalang ito ay nakuha mula sa commander ng World War II United States Pacific Fleet na si Fleet Admiral Chester W. Nimitz. Ang Nimitz ship ay ang pinakamalaking warship na nagawa at ginagamit hanggang sa sumama ang USS Gerald R. Ford sa fleet noong taong 2017. Ang barkong Nimitz ay may haba na 1,092 feet o 333 meters. Ang maximum capacity nito o ang pinakamabigat na pwedeng ikarga sa barkong ito ay umaabot ng 100,000 tonelada. Ang power na nagpapatakbo sa barkong Nimitz ay nagmumula sa nuclear. Maliban dito ay hindi din gas turbines o diesel electric systems ang ginamit para sa propulsion ng mga modernong warships katulad ng Nimitz. Ang ginamit dito ay dalawang A4W pressurized water reactors na nagpapagana sa apat na propeller shafts. Kaya naman kayang magkaroon ng maximum speed na lagpas pa sa 30 knots o 56 km per hour ng barkong ito. Dahil din sa ginagamit na nuclear power ay kayang tumagal ng barkong ito ng lagpas pa sa 20 years na hindi kinakargaan o nire-refuel. Bukod dyan ay may service life din ito na tinatayang higit pa sa 50 years. Number 9, Allure of the Seas. Ang susunod sa pinakamalaking barko sa buong mundo ay ang Allure of the Seas. Ang barkong ito ay isang Oasis-class cruise ship na pagmamayari ng Royal Caribbean International. Meron itong haba na 360 meters o 1,161 feet. Noong 2009 ay ang Allure of the Seas ang pinakamalaking passenger ship sa buong mundo. Nalamangan niya ang Oasis of the Seas na dating pinakamalaking passenger ship ng 2 pulgada. Meron din itong bigat na 225,282 na tonelada at may displacement na 100,000 metric tons. Ang barkong Allure of the Seas ay merong 2-deck dance hall, teatro na may 1,380 na upuan, isang ice skating rink, 7 neighborhoods, at 25 kainan na pwedeng pagpilian. Napakagara at napakalaki nito, di ba? Para itong isang komunidad na nasa isang barko. Number 8, MSC Oscar. Ang pang-8 naman sa ating listahan ng mga pinakamalaking barko sa buong mundo ay ang MSC Oscar. Noong Enero ng taong 2018 ay itinalaga ang barkong ito bilang pinakamalaking container ship sa buong mundo. Nakuha ang pangalan ng barkong ito mula sa anak ni Diego Aponte na siyang nagmamayari at presidente ng Mediterranean Shipping Company. Ang MSC Oscar ay binuo ng Daewoo sa South Korea at nagkakahalaga ng $140 million. Meron itong kapasidad na magbuhat ng 1,800 refrigerated containers na may bigat na dilalagpas sa 10.2 ton. Meron itong haba na 395 meters o 1,297 feet. May bilis din ito na 22.8 knots o 42.2 na kilometro bawat oras. Number 7, Vanguard. Ang Vanguard ay kilala dati sa tawag na Duckwise Vanguard at ito ang pang-7 sa ating listahan ng pinakamalaking barko sa buong mundo. Ito ay pagmamayari ng Duckwise BV at ito rin ang pinakamalaking vessel ng mga heavy lift ships. Kaya nitong magbuhat ng cargo na may bigat na 110,000 tonelada sa gitna ng karagatan. Meron itong haba na 277 meters o 902 feet. Maliban dyan ay nagkakalaga din ito ng tumataginting na $240 million. Number 6, Oasis of the Seas. Pagmamayari din ito ng kumpanyang Royal Caribbean International at ito rin ang pinakaunang pinakamalaking passenger ship sa buong mundo. Kaya nitong magsakay ng 6,000 mga pasahero. Meron itong haba na 361 meters o 1,186 feet.
Sa kabilang banda naman ay mayroon itong tangkad na 72 meters o 236 feet. Sa loob ng barko ay matatagpuan ang isang zipline, ice skating rink, surf simulator, aquatic amphitheater, miniature golf course, 5 swimming pool, volleyball at basketball court. Number 5, Emma Maersk. Ang Emma Maersk ay isa din sa pinakamalaking container ship sa buong mundo. Meron itong haba ng 397 meters o 1,302 feet. Kaya nitong maglaman ng humigit sa 11,020 foot equivalent units o TEU. Ang barkong ito ay ginagamit simula pa man noong ika-31 ng Agosto 2006. Number 4, Harmony of the Seas. Ang barkong Harmony of the Seas ay isa din sa pinakamalaking passenger ship sa buong mundo na pagmamay-ari ng Royal Caribbean International. Mas malaki pa ito sa mga nauna na Oasis of the Seas at Allure of the Seas. Ito ay may haba na higit pa sa 362 meters o 1,188 feet. Madami din itong napakagarang amenities katulad ng Central Park at Boardwalks. Number 3, Moller Maersk. Ang Moller Maersk o McKinley Moller ay isa sa pinakamalaking Maersk Triple E Class container ships na pagmamay-ari ng AP Moller Maersk. Ito ay may haba na 399 meters o 1,309 feet. Nagkakalaga ito ng $190 million. Number 2, Symphony of the Seas. Ang Symphony of the Seas ay pagmamay-ari din ng Royal Caribbean Cruises. Ang Symphony of the Seas ang pinakabago, moderno at pinakamalaki. Meron itong haba na mahigit sa 361 meters o 1,184 feet. Di rin magpapauli sa magagarang amenities ang Symphony of the Seas. Meron itong full-size basketball court, children's water park at madami pang iba. Number 1, Prelude FLNG. Ang Prelude FLNG ay pagmamay-ari ng Royal Dutch Shell. Isa itong floating production storage and offloading ship. Meron itong haba na 488 meters o 1,601 feet. Meron din itong tangkad na 105 meters o 344 feet. Ginagamit din ito sa pagdidrill at production ng gas. Ikaw, nakasakay ka na ba ng barko? At anong kwento mo? Comment down below yung kwento mo para malaman din namin. So once again, this is Clark TV and I will see you guys on my next video. Peace out! Sikreto ng visual effect sa mga kilalang movies o palabas. Yo, what's up guys? It's Clark TV here! Noong unang panahon na mga filmmakers ay gumagamit ng matte paintings, miniature models o mga tricks para makamit ang mga komplikadong cinematic effects. Doctor Strange. Sa palabas na Doctor Strange, tunay na exciting ang mga sequence ng visual effects. Ang buong set ay sumasailalim sa bending, molding at reconfiguring. Karagdagan pa rito ang Mandelbrot pattern na ginagamitan ng mathematical formula.